Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama nyo pa rin si DJ Rocky and this is Fatima's Secret Files. Si Fatima na may live-in partner na hindi niya na maramdaman ang alaga, presensya at pagmamahal sa kanya at sa kanila ng kanilang anak. Hindi kaya't nabigla lang ang naging live-in partner ng ating Secret Files sender sa mga nangyayari sa kanila. 2 taon na siyang hindi rin ginagalaw ng kanyang live-in partner. Normal ba yun? O baka meron na talagang iba? Charot! Wedarot! Overthink pa more. Anyway, eto na po. Tingnan na natin, pakinggan na natin ang mga kabisyo nating nagbahagi ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ni John Rick Sulte. Wala nang pagmamahal yan, iwanan mo na lang. Nandito naman ako na kahit araw-araw, kitang galawin, mapasaya ka lang. Hoy! I miss you, Rocky, and pabati po sa Liliw, Laguna, Sulte family. Mabuhay ang mga nasa Liliw, Laguna. Ito pa sabi ni Darwin Russell, may mga lalaki na magaling lang talagang magsalita pero hindi ka kayang panindigan. Kaya para sa letter sender, umalis na lang siya dyan. Dahil sa umpisa pa lang, iresponsable na ang partner niya sa kanya. Yan po ay sabi ni Darwin Russell. Ang mga lalaking magaling lang sa umpisa. Eto naman ang sabi ni Mai Yumi. Ma-pride si Guy. Tinamaan ang ego niya nung tinanggihan mo siyang makipagsiping. In return, mas pinanindigan niya yung pag-ayaw mo. A simple sign of emotional abuse and revenge on his side. Mukhang hindi niyo rin pinag-usapan ang problema ninyo. Natanong niyo ba siya? O mo ba siya kung saang parte ka nakasakit para mapag-usapan at maayos niyo sana at makahingi ng dispensa ang bawat isa? Tanungin mo rin ang sarili mo, SF sender, ano ang purpose ng pagstay ninyo sa bawat isa? May patutunguhan pa ba ang relasyon ninyo? Assess yourself sa sitwasyong ganito at kailangan nyo tong pag-usapan kasi yun ata ang nawala sa relasyon ninyo. Yan po ay galing kay Mayumi. Actually, open ba ang inyong channels of communication o hindi nyo na napaiintindi sa bawat isa ang mga sakit, hinaing, hinanakit o lungkot na inyong nadarama? Eto naman sabi ni Jomar Palulim, iwanan mo na yan, nanay sender, sa akin ka na lang. May umaga pa, may tanghalian pa, may hapunan pa, at may midnight snack ka pa. Grabe naman kayo, yung offer naman ni Jomar Palulim, kala mo naman, napakalakas. Anyway, ito pa sabi ni Charles Sancho. Manhid yata yung live-in partner mo. My gosh, kung mahal ka niyan, paninindigan niya yung pagmamahal niyan sa iyo. Pero kung wala na talaga, iwanan mo na yan. Hindi ka nga ginagawang baby niya tapos baby lugin pa yung tiyan mo. DJ Rocky, mabuhay ka, from Charles Sancho. Thank you so much. Ito pa sabi ni Ben, sad to say, yung lalaki hindi siya ready sa unang pagbubuntis. Kundi mismo sa relasyon ninyo. Have you ever wondered kung totoong tanggap ka niya talaga? Baka kasi hindi niya tanggap yung idea na maging tatay siya with someone na may mga anak na. Base sa salaysay, mukhang sa idea lang na relationship at dating ang nasa isip or dating ang nasa isip ng lalaki. Hindi siya ready as a father. You still have time to decide for your future. Magkakaalaman na kayo at huwag na kayong mag-aksaya ng
parehas ninyong panahon. Yan po ay galing kay Ben. Oh, may point yun na baka hindi lang hindi siya ready doon sa mismong pagbubuntis, kundi doon mismo sa relasyon na meron kayo. Kasi tropa-tropa pa rin yung gusto ni. Eto naman sabi ni Marvin Mark Bautista, iwanan mo na niyan. Wala siyang halaga para sa iyo. At hindi ka rin niya pinahalagahan. Wala siyang kwenta. Pero ang tanong, si August Rush ba may kwenta kung sa'yo siya pupunta? Nahihiya kasi, pinapadalaw ko nga. Ayaw pa. Ay. Pabati po sa AFPM by AMD family kay Ma'am Rona sa Pula na may radio, kay Sir Vince Pangilinan at kay Miss Bianca Velasquez. Hello po sa inyong lahat. Hi, Marvin Mark Bautista. Ang dami pang nag-comment sa secret file natin for this afternoon. At ang masasabi ko lang dito, parang unanimous ang desisyon na dapat iwanan na ng sender natin yung kinakasama niya. Yung tatay ng anak niya. Imaginein mo, nagkaroon na siya ng 3 anak sa dati niya sigurong partner, tapos ngayon may nadagdag na isa sa ibang lalaki, itong kinakasama niya. And kung iiwanan niya, it's a possibility ulit na makabuo siya ulit ng anak sa iba pa. Sabihin natin na it's an unconventional kind or type of family. Pero may mga ganun talaga. Yung tipong 3 ang ama ng mga anak o iba't ibang set ng anak yung meron sila sa iba't ibang lalaki. May ganun eh. Pero bakit nga ba patuloy na nangyayari yun sa kanila? Bakit nga ba nagiging cycle yun? Sabi nga ng mga matatanda, kapag paulit-ulit nangyayari sa iyo ang isang sitwasyon, ang ibig sabihin nun ay hindi ka natututo sa iyong nakaraan. Hindi ka natututo sa mga pagkakamaling nagawa mo sa iyong nakaraan. And to our secret file sender, hindi ko sigurado kung ano nga ba ang nangyari doon sa first na kinakasama mo prior dito sa present kinakasama mo. Hindi ako sigurado doon kung ano talagang nangyari, but it didn't work out. Hindi siya nag-work. Ikaw ang tumatayong ama't ina ng iyong mga 3 anak. Hanggang sa nakilala mo itong present guy na sobrang bilis ng pangyayari, biglang boom, nagkaanak kayo ulit. Although I'm so sorry upon hearing yung parte na nakunan ka. I'm really sorry. Pero nandun na lahat ng mga senyales na etong kinakasama mo ay irresponsable. Hinayaan ka lang sa pagbubuntis mo. Tumikto ka pa. At ngayong nagtuloy-tuloy na ang pagbubuntis mo, 2 taon na ang anak mo, ngayon tinatanong mo pa rin kung magbabago pa kaya etong kinakasama mo. Well, gusto ko lang tampalin ka left and right. Hindi na po. Kung hindi kayang magbago ng kinakasama mo, edi magbago ka ng kinakasama. Obviously, yung partner mo, irresponsable, immature, hindi ikaw ang priority, hindi kayo ng anak ninyo ang kanyang priority. Wala siyang ambag sa buhay mo, sa buhay ninyo. Ano pang pinangkakapitan mo, ha? Para kang naghihintay na tumamis ang asin. Sana hindi mamuti yung mga mata mo o mamatay ka na lang sa kahihintay para magbago siya. Kasi lahat ng nararamdaman mo ngayon, valid lahat yan eh.
Manhid siya? Napapagod ka na? Kasi parang mag-isa ka ng lumalaban? At ang tanong din dito, nasabi mo ba lahat sa kinakasama mo yung nararamdaman mo? Hindi yung okay ka lang ng okay? Hindi rin naman sila manghuhula na para hulaan kung ano talaga yung mga nararamdaman mo. Napaka-komplikado rin kasi ng buhay ng isang tao. At mas lalong nagiging komplikado dahil sa nag-a-assume tayo sa iniisip ng partner natin, nag-a-assume tayo sa gagawin ng partner natin, masyado natin pinangungunahan ang lahat. Pero kung tutuusin, hindi pa naman natin ginagawa yung mga tamang hakbang para masolusyonan kung ano ang issue na meron tayo. Nag-usap na ba talaga kayong dalawa ng masinsinan? Na-point out mo ba lahat ng mga issues ninyo na dapat pag-usapan? May notebook ka ba dyan na naka-bullets? Lahat ng inyong mga dapat i-discuss? Tulad na lang ng hindi nyo pagsisiping, tulad na lamang ng inyong pagpapakasal, kung paano nyo pa lalakihin ng maayos ang bata. Tulad na lang ng ambag niya sa bahay ninyo. Lahat ng yun na pag-uusapan nyo ba? Kasi kung talagang hindi, o napag-usapan ninyo pero hindi talaga nasolusyonan at paulit-ulit lang nangyayari, wala ka nang aasahan dyan. Normal ba na 2 taon hindi kayo nagsisiping as a live-in partner? Feeling ko nga 1 buwan lang parang hindi na normal yun. Unless LDR kayo. Oo, yung tipong taga Baguio ka, tapos siya taga Batangas. So madalang lang kayong magkita. Possible yun. Pero sa mga ganito pagkakataon na nasa iisang bahay naman kayo, tapos wala nangyayari, parang, ano yun? So ayun lang kabisyo. Sana ma-enlighten ka at sana matuto ka sa lahat ng mga naging sitwasyon mo sa iyong nakaraan. Kasi again, mauulit lang ng mauulit lahat ng mga nangyari sa buhay mo. Mapupunta ka lang na mapupunta sa sitwasyon na ayaw mo at nahihirapan ka kung hindi ka matututo. Matututo ka kung isa sa puso mo ito, maiintindihan mo kung ano talaga yung tinuturo ng naging problema mo at kung may gagawin ka para mabago ito. Mamili ka ng tama. Sa mga kabisyo natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, share it to me, rakitera@gmail.com. I gotta say, BRB as in Bathroom Break, you're still with me, DJ Raki, and you are listening here sa stasyong number 1 sa mga pet malunggumapang sa kakalsadahan. 90.7 Law Radio, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Fatima's Secret File. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!